Ako po si Jovita, Ombao, 79 years old, from Salasa, Bugallon, Pangasinan. Nagpa-check up ako kasi nagka-high blood ako nung isang gabi. Natakot ako, kaya ako nagpunta rito, nagpa-laboratory, kaya tiningtan, dahil puso, BBE, ECG, tansarang may aromira, wala urinalysis. Dahil kasi manira. Nang patingin ako dyan, ang tako ko, simple, meron sumansakit. Hanggang po sa binayaran ko, nagpapasalamat ako at wala akong binayaran. First time ko ngayon na magkaabil ng gano'n na libreng konsulta at saka laboratory, saka gamot. Lahat ng babayaran, wala. Hindi ako nakabayad kahit isang kusing. Kaya ako'y nagpapasalamat talaga kay Governor Ramon Guico